Hello guys, welcome back again to my channel. So today guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-register online sa inyong PhilHealth. Ang kinaganda nito guys, pagka nag-register kayo, mamamonitor ninyo yung bawat hulog ninyo sa inyong PhilHealth. So una lang guys ay punta tayo sa www.philhealth.gov.ph. So, ayan guys. And then, click lang natin yung go. So, ayan guys. Mapupunta na tayo sa home menu ng PhilHealth. So, ayan guys ang makikita ninyo. And then, ayan. So, ang susunod natin gagawin guys, i-click lang natin yung online services. Ayan. So, ganyan guys ang makikita ninyo. Baba lang natin guys. Ayan. So, ayan, makikita nyo yung iba't ibang mga login, mga benefits, contribution. Ayan, makikita ninyo dyan guys. Ayan, mga collection, accreditation. Ayan. So, punta tayo guys sa gawing taas sa may membership. So, kiklik natin guys yung register. Lang natin yung register. Ayan, loading na siya. So, mapupunta tayo dito guys. Ayan. And then, una lang natin gagawin guys ay ilalagay natin yung ating PhilHealth identification number. So, ganun guys ang gagawin natin. Ayan. And then, yan lalagay natin guys. PhilHealth identification number. Fill up lang natin. So, yung ginawa ko guys, copy-paste na lang yung ano ko. Yung PhilHealth number. So, ayan. Makita nyo guys. And then, fill up natin yung first name. And then, Cruz. Sample lang natin yan guys. And then last name ay De La Cruz ulit. So palitan na lang natin guys yung first name. So gawin na lang natin Delia. So yan, first name Delia and then surname De La Cruz. And then ilalagay natin guys yung inyong birthday. So, kung anong date yung birthday nyo, ilagay nyo yun guys. And then, select sex, female. And then, yung Philippine contact number nyo guys, ilagay din ninyo. Ayan. So, pag nalagay na, next nyo guys yung inyong email address. Kailangan guys yung active na email address nyo dahil magsisend doon ng verification. Ayan. So, yan guys. Sample ko lang yung email na yan. gmail.com. Okay. So, double check nyo guys yung mga details na nilagay ninyo. Yung mga fill upan ninyo kung tama. So, make sure guys na tama yung mga nilagay ninyo. Ayan. So, yung sa akin guys, bali, sample lang siya. Dahil meron na nga ako, nakaregister na ako. So, yan guys, yung login information, basahin nyo lang yan guys. So, yan, minimum of 8 characters, maximum of 32 characters. Must contain at least 1 digit, 0 to 9. Must contain at least 1 uppercase letter, A to Z. Yung capital letter siya. And then, must contain at least 1 lowercase. And then, must contain at least 1 special characters. So, ayan. Maglagay na kayo guys ng inyong password. So, sundin nyo guys yung login information sa taas. Para mag-confirm siya. So, ayan. Maglagay kayo dyan. So, makita nyo naman dyan guys kung okay yung nilagay ninyo or hindi. Magre-red siya pagka hindi. Ayan. And then, enter the number shown above.
So, ilalagay nyo lang guys yan, yung number sa taas. 507572. Yan. So, click natin guys yung create account. Yan. So, ganun lang kadali guys mag-register para ma-monitor ninyo yung mga hinuhulog ninyo sa inyong PhilHealth. Ganun lang kadali para kahit nasaan kayo guys, mag-online lang kayo, mag-login lang kayo, makikita ninyo at ma-monitor ninyo yung mga hinuhulog ninyo sa inyong PhilHealth. So, ganun lang kadali guys ang mag-register at mag-create ng account online para sa inyong PhilHealth. So, maraming salamat guys sa panonood at pakikinig. Sana may natutunan naman kayong muli sa ating tutorial. So, sa mga susunod pa nating mga vlog, mga tutorials, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat guys. Bye!